What's up mga lods? So for today's video, mag-unboxing tayo ng long short straight joint adapter mount set for GoPro 10 hanggang 1. So dalawa na siya mga lods, isang short saka isang long. So mamaya itatry ko siya sa chin mount ko sa my helmet. A few moments later. So ito yung short niya mga lods. So try naman natin yung long adapter.